Hi guys! Nagbabalik tayo muli. Ngayon, ang ituturo ko naman tutorial ay isang tricks kung paano mapabilis ang inyong internet connection using APN. So, ito yung mga ginagamitan ng data kung wala kayong Wi-Fi connection or LAN connection. So, paano guys? Stay tuned para malaman nyo ang detalye kung paano ang tricks na gagawin natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please like, share, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago kong ilalabas na mga tutorial at sa mga tricks na kailangan natin. So, stay tuned guys. Simulan na natin. So, ang una natin gagawin, punta tayo sa settings ng ating smartphone or ng mobile phone natin. Click nyo na yung settings, hanapin yung settings nyo. And kapag nasa settings na kayo is check nyo lang yung mobile network setting. So yun, kapag nakapasok na sa mobile network setting, hanapin nyo dito is yung APN or kung anong SIM card na gamit nyo sa data connection, yun ang i-edit natin. So katulad nito yung sa akin smart. So hanapin po yung APN, hanapin nyo yung access point name ng inyong SIM card carrier. So ito, natin yan. So makikita nyo dyan sa bandang ibaba merong new APN. So dito tayo mag-edit. So click nyo yung APN. Tapos makikita nyo mga blanco yan. So yan ang lalagyan natin ng details. Dyan tayo mag-i-input ng mga details para sa bago nating APN. So ang unahin natin is yung name. Click nyo yung name. Yan. So input nyo, ang ilagay nyo is internet slash capital letter MMS space 2. So kapag nailagay nyo na yung details na yan, click nyo lang OK. Yan. Then sunod natin i-edit is yung APN nya. Ito, click APN, then input nyo is small letter E hyphen ideas. Yan, nasusundan nyo ba guys? Ganyan lang kasimple ang pag-i-input ng mga details na kailangan natin. So click nyo lang OK. Then ang susunod natin is yung MMSC. So hanapin nyo dito yung MMSC. Ayun. So yan, click natin ulit MMSC. Then input natin HTTP /MMS singtel.com then 10021/MMSC. So double check din ang maigi guys kung tama yung ini-input ninyong details para hindi magka-error o magka-problema once na nag-connect na kayo sa data connection o sa internet through APN. So click OK. Next natin i-edit is yung multimedia message proxy. So hanapin nyo yung MMS proxy. Ito. Then ang input ninyo is 165.21.42.84. So double check ulit guys kung tama yung number natin yung details. So click OK kung tama. Next is yung multi-message port. So yung MMS port naman. So open MMS port, edit. Ang input nyo is 8080. Click OK. Then dun tayo sa APN protocol. So ito APN protocol yun. So ang kailangan natin dito is IPv4. So tama naman siya, naka IPv4 naman siya. So i-leave nyo na yan. Check nyo yung BRR next kung unspecified. Naka unspecified siya, so okay na yan. So once na matapos yung pag-input ng details, i-click nyo lang yung done. So okay. Then okay. So yan guys, tapos na nating edit yung details ng bago nating APN. Then i-select natin yung bago nating APN na in-edit.
So, select. So, naka-check na siya. Then, balik na tayo sa ating phone. So, ngayon, pwede nyo na siya i-try kung gagana ba sa inyo. Hindi lahat ng devices gumagana to guys ha. Pero wala namang mawawala kung itatry nyo sa device ninyo. So, malay nyo, gumana sa inyo, mas maganda. So, pwede nyo siyang i-try. Ngayon, kung hindi naman gumana yung una nating in-edit na details, so, pwede nyo rin i-try itong isa. So, punta uli ng settings, mobile network, setting, then access point, then yung in-edit nyo dati, yung bago. Then, ang papalitan nyo lang dyan is yung ito, yung sa name. Papalitan nyo lang siya ng simple space 2. Tapos, okay nyo lang siya. Then, yung APN nya, palitan nyo na siya ng high card. So, yan lang. Yan lang ang papalitan nyo in case, ay, meron pa pala tayong isa. High card, i-open nyo lang yan. Tapos, punta kayo dun sa APN type. Sa APN type, yan. So, sa APN type, i-check nyo dyan si default. Tapos ito SUPL, check nyo rin yan si SUPL. Then si natin sa baba si MMS, to yung tatlo na yan, yan ang i-check nyo in case na hindi gumana yung una nating in-input na details. So yan lang ang itatry nyo kapag hindi gumana yung una. Pero once na gumana yung una, kahit hindi nyo nasubukan itong pangalawa. So, yun lang guys. Try nyo kung gagana sa inyo. Ngayon, kung gumana, mas maganda. Para meron kayong internet connection na mas mabilis using APN. So guys, ito hindi ito pang matagalan na. Hindi ito magagamit na pang matagalan. Kasi if ever na ma-detect siya ni server ng ng APN na yan, so baka maaaring i-block nila yan. Pero hanggat hindi pa siya, actually ngayon okay pa yan, gumagana pa yan nagagamit pa yan, di ba? Kahit ako nagagamit ko yan, pero mas maganda kung kayo mismo ang makatry para malaman ninyo. Yun, kung yung dalawang details input na yon hindi na gumana, so ibig sabihin block na siya ni server. Kaya try nyo lang guys, so walang mawawala kung itatry natin. So, ito guys, ngayon i-test natin kung gumagana ba talaga siya or hindi. So, una, ang gagawin ko, mag-check balance muna ako para makita nyo kung baka sabihin nyo na may balance load ako, hindi ako makapag-internet. So, check natin. So, ang gamit ko is smart. So, ang pag-check ng balance is asterisk 143 sharp, then call. So, ayun guys, nakikita ninyo, ang balance ko is 1 peso and 50 centavos. So, wala akong regular load na balance. So, ngayon, i-check natin kung gumagana ba yung ginawa natin tricks. So, balikan muna natin ulit sa settings, mobile network, then APN. So, ayun yung, ito yung ginawa natin kanina, input natin details sa APN. So, back natin, punta tayo ulit ng home. Ngayon, i-open natin yung data network. So, ito yung data network ko, yung open ko. So, ayun, lumitaw na yung symbol na 4G. So, ngayon, subukan natin mag-access sa internet. So, yun, may pumasok na notification kay YouTube. So, ibig sabihin, may connection sa internet. So, try natin. Tayo bago. So ayan, so click natin si Google. So ayan, nakakapag-enter na tayo sa internet. So nagbibigay ng notification yung mga ibang apps. So ibig sabihin,
connection na tayo sa internet. So check natin ulit. So sabihin natin whether tomorrow. So yan, so nakakapag-internet tayo. So ibig sabihin gumagana yung tricks na ginawa natin. So guys, sana i-enjoy nyo yung tricks na to hanggat gumagana pa siya. So malaking tulong sa inyo to yung mga lalo na yung mga nakadata lang sa nagpapaload. So yun ang tricks, isang tricks na kailangan nating malaman, kaya tinuro ko to sa inyo. So basta keep on subscribing lang sa aking channel para malaman nyo pa yung mga ibang tricks na ituturo ko para magamit niyo sa pang-araw-araw natin ginagawa, lalo na sa mga sa internet, lalo na ngayon nowadays yung mga nag-upload sa YouTube, yung mga nanonood sa YouTube at sa mga ibang social media na gumagamit ng internet. So check natin sa YouTube kung gagana siya. So sa YouTube, so ayun, nakapag-access tayo. So ibig sabihin may connection tayo sa internet. So guys, sana nag-enjoy kayo at sana paki-like and comments na lang kung nagustuhan nyo ang tricks na ginawa natin ngayon. So yun lang guys, ganun lang kasimple ang isang tutorial or isang tricks na tinuro natin ngayon. Sana supportan nyo ang channel ko para sa mga bagong tricks na gagawin natin. So paano guys, hanggang sa muli kong pagtuturo, paalam.